kalas ka na, pinta kamar ka na. Pala mo. Sa balik ngiwa na natin mo. Pinabitang ganda dyan lang ay. Pagbilata na. Bulos sa mga presyo ni Manong ginawa ng matang ko. Bulos na yung maganda. Karga na yun ang na kaya. Bulos mo na? Bulos ko na. Anong bulos mo? Alam? Masaw. Kasasalang yan. Basta gamin, o sinang madanglit ka. Manapakay. Ayos. Sang timba. Nagkatawag, ito makulkulit kita lang kaya. Duragan. Sasawa pag isang pinakalaman na. Magkatagteta pa. Ganito mo. Ito matitingnan ka. Anong?
sa itom ko.